Hello everyone! Sa araw na ito ay hindi pa tapos yung paghahakot namin ng mga gamit mula sa dati naming bahay going sa bahay bukid. So please watch and subscribe to my YouTube channel. Hakot sa kuha, kadiyot lang. At kay mga langga, yun ako ang bigat. Oh my God. So, sobrang bigat langga. Kahapon pa ko hindi natapos yung yung paglalakad namin. Ayan. So, dahan-dahan akong nagbubuhat yung mga gamit namin. Yung mga damit namin. So, ang bigat talaga, no? Almost lumalaban ako sa mga mabigat na mga gawain lang, pero si tawag sa aning yung laylay ng kamay mo parang mamamanhid talaga siya. Yung ano ba yan? Ay, Tagalog sa laylay, yung mga kamay, yung mga Power Ranger mo ay parang hindi mo na kaya, parang sumuko ka na dahil laylay kaayo lang ka, pero laban pa rin sa buhay. Kasi maganda tayo, no? Bawal judgment. Hindi. Bawal tayo mag-stop sa buhay. O, diba? Paki-share naman yung video ko para hindi nyo napansin na kaawa yung mga ko, nakakaawa. Yung ibang content na para ang saya nila tingnan. Ang ganda nila. Makeup. May mga bagong unboxing. Ako dito nagbubuhat, walang tumulong. Yung isa hindi tumulong. Ayan. So bigat, no? Yung ibang content, napakaganda nila. Mga unboxing iPhone Pro. Ako, wala nag-like. Wala nag-heart. Ayan. Malapit ako sa Ari ba? Tabang! Tabang! Kagtos-tos, oy. Ayan. So, nandito na ako mga langga. Kailangan nating So, ito yung bagong kuan namin, ha. Ayan. May bangko na. May upuan na rin. At saka dito yung ginakuan ko. Ito yung kwarto ko muna. Yung gihakot ako kahapon, yung hinahakot ko kahapon, ayan. Yung urukan. O, ayan. Diba? So, dito yung So, update sa bahay yan, ha. So, mamaya lang ga. Lagyan ni mama yung ng floor wax para maganda ang kuan, tingnan. Baugahon pa ba na siya man, no? Yan. Yan, nilagyan ng floor wax. Sige, gamit nga floor wax, ma. Ay, Royal. Pang Royal brand, oh, di ba? Uli sa ko kay kuha man tong kuan, ma. Katong isa ka. Dungalit palit ni. Kulang naman ni. Yaw na uli na kumato sa lain. Palit ay tagato. Yan na siya bangko. Wala siya bangko. Ayan, bumaba na naman ako kasi kunin ko yung isang maleta na napuno ng mga damit ko. At saka yung may
lalagyan ng mga gamit. Yung tray ba yun? Oo, tray. So, babalik na naman ako agad. Sana kanina pa ito hinakot namin yung pagkagising namin. Pero marami pang trabaho. Kaya naudtuhan. Kaya tanghali na nakapaghakot. So, okay na naman para exercise lang naman. Kapagod yung yung mag-start na naman ulit. Guba yung bahay mo, tapos ulit na naman. Pero okay lang naman. Happy tayo. Nalaban tayo mga langga, di ba? So, yung mama ko, naiwan ko doon sa taas. Naglagay siya ng mga floor wax. And then ako is magbubuhat na naman ako ngayon ng mga malita ngayon. At saka yung may isang tray ko, dadalhin ko doon. So, ayan. Yung mga damit ko is kailangan ko nang i-arrange. Kasi ang dami. Ayaw lagi niya kung kuan ma. Naku, mga bag manima. Mine na lang po. Mine. Yung mga album namin. Hello. I-arrange natin yung mga ganun, ha. Nagdala din mo uniform na ko. Tanan, ma? Kuasa rin, mabi. Bakit mo siya dinala yung mga uniform ko? Bakit mo dinala yung mga uniform ko? Ha? Ayun, kailangan ko siyang peluin. Ano sa Tagalog sa peluon? Ay, peluon. Kailangan ko siyang pipiluin. Diba, mga langga? Sakto man. Uy, Tagalog mo na siya. Ayan, kailangan yung pipiluin, ha? Yung mga damit ko is, kailangan ko i-plaster dito para bongga. Tapos, hindi pa to dumating yung ano ba yun? Oh, yung kama ko worth of 300,000. Hindi pa dumating. Ano ba yan? Nandito yung mga sulat, ayan. Yung certification ng pagbili ko sa lupa nandito na, worth of 200,000. Ito yung damit ko na yung pang malakasang damit ko dito na. Ayan, kailangan natin siyang pipiluin talaga. Yan. Ito mga papel to na papatibay na nandito or sa akin na itong lupa. Oo. Yes. Saka ito yung mga damit ko, mga langga. Ayan na. Ayan. Ayan, parang ang ganda ko talaga dito, char. Uuwi na ako, ayan. So, yung urukan ko is, nandyan na nakalagay yung mga damit ko. So, i-down na lang ko na ito, ha. And then, yung dito sa, kailangan ko na isira. Kasi, uuwi na kami. Ayan, hala, ano ba yan? Parang kawawa naman dyan. Ayan. So, uuwi na kami. Ayan. Update sa bahay. Tapos, inaayusan ko na. Naglagay na ako ng mga decoration. So, mamaya na lang po, ha.